O Danish language tayo. Ito ang Danish language. Behave. Behave. Please. Please. Pag German language ng please ay bitte. Bitte. Please. Please. Behave. Behave. Bitte. Bitte. Danish sa German language yan. Ang spelling ng behave ay B H A G E. Ito na ako. Ang pag-aaralan naman natin ngayon yung pananampalataya. Ano ang pagkakahalin tulad ng mga kilos na isinad sa gawain? Kahalagahan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang paniniwala at kaugnayan natin sa Diyos. Ito ay ang ating paniniwala na maraming Diyos na mayroong Diyos na gumagabay sa ating pamumuhay. Ibig sabihin, mahal na mahal talaga tayo ng Diyos kasi ginagabayan niya tayo eh. Naandyan yung tinatama niya tayo sa ating mga pagkakamali. Mga mabuting epekto ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay gumagabay sa atin sa nabigyan ng pagpapahalaga sa pamilya at kapwa. Ang pananampalataya ay nagpapabuti sa ating kalooban. Ang pananampalataya ay isa sa mga nagbibigay ng katuturan sa buhay. Ang pananampalataya ay nagbubuklod sa pamilya. Ang pananampalataya ay isa sa mga nagbibigay kahulugan. Kaya tayo nabubuhay sa mundong ito ay dahil sa may mga taong nananampalataya, gaya ng mga mahal natin sa buhay. Naniniwala na mayroong Diyos na kaya tayong tulungan sa araw-araw.